to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love routine, you never break apart. And we moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Get off your seat, clap your hands to the beat. Grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, smoke, smoke. Fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love routine, you never break apart. And we moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Yan ay patungo. Rianza Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Hello, hello, Madrid Nation! Ayan, namiss ko kayong lahat. Ayan. Hello, hello, Thursday ngayon. It's our payday. Ayan, kamusta na kayo, guys?
Serato and the Artanian. Yes, Simuyin. Halo sa inyo lahat. Ayan. So, shout out sa kanila. Ayan, nagbubuka ng notes. Ayan guys, so kamusta kayong lahat? Diyos ko, na-miss ko kayong lahat. At syempre, pagkapasok ko dito, ramdam ko na ang diwa ng Pasko. Kaya naman, nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Masal Club. At syempre, on the go pa rin tayo tuwing tuhar. At go na go sa kasiyahan dahil swak na swak pa rin tayo sa kulitan. Dahil makakasama natin ang ating nagagandang at nagagwapuan Kimpi and Ruby. Pero bago ang lahat, ihanda na ng inyong mga cellphones para i-share at ang balita ko, ang ating pot money ngayon ay nasa 500 pesos na. Ayan. Kaya guys, ipunin nyo lang yan para may pandagdag kayo sa inyong mga 13th month pay para sa ating mga Noche Buena at Media Noche. Ayan guys, so do not forget to like and share our pages Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, itong live na to, do not forget to share and react, heart, and like. Ayan, so ready na ba kayong makita ang ating guwapong Kengkoy na talaga naman feel niya ang kanyang mic today. Ang ating guwapong Kengkoy, Ruby! What's up mga ka-Madrid? Di pa na Madrid Nation. What's up? Almosalers, Eklabus, and Almosalers, Clubbers, Eklabus. Yan, di ba? May naririnig niyo ba? Oh, guys, naririnig niyo ba? Guys, naririnig niyo ba? Nalapit. Hello kay Kimberly Pains. Hi po. Kay ako na ang single. Christine Joy Serato, The Artanian, Barroso Odessa, Asho Santino. Sino ba? Kay Marisa Magdaya. Ask ko lang po, hindi pa po kasi ako naka-claim ng load ko kahapon. Hanggang kahapon sa Hangman. Winner po kasi ako kahapon. PM ang Just PM. At shoutout sa aking bigote. Napakaganda. Yes, ayan. So, tapos ka na ba, Ruby? Hindi pa. Hindi pa ba? Okay, so ngayon, ipapakilala Ako pala si naman teka lang, balik mo sa akin. Ako pala ang gwapong patito. Ipakilala mo na si Kimpi. Hello, kay gwapo, kay cutie patita. Ayan, so ipapakilala na natin na grabe, nawala lang ako. Ang ganda-ganda niya. Nagkaroon na siya ng bangs. Si Ruby walang pinagbago. Si Kimpi araw-araw gumaganda. Kaya naman ang ating cutie patuti, Kimpi! Cutie Hello, patita. Madrid Nation. Namiss kong umupo dito. Alam niyo ba yun? Hindi ka nag-drawing. Oo. Namiss ko rin makalaban si Rupi. Ayan, syempre. Halo sa ating Almosalers, Clubbers, Eklabus. Ayan. Ayan, nandyan si Marisa Magudaya. Halo, Christine Serato. Ayan, si Jomar Solomon, The Artanian, Barroso Odessa, Asha Santino. And marami pang iba. Yan, syempre, tumutok lang kayo guys dahil panibagong araw na naman, panibagong challenge. And panibagong winners. Kaya ayun, speaking of winners, sa mga hindi pa po nakaklaim ng inyong mga prizes ay mag-message lang po sa amin para ma-follow up ang inyong mga prizes. May nag-comment. Sabi ni Jomar, "Uy, Kim, how you doing?" I'm fine, thank you. Ganda Charot. yan, oh. Ayan, halo kay Jana Gabika. And yan, sabi ni Dear Tanyan, di pa tapos si Rupi pero kami tapos na. Oh my gosh, shoutout pala yung babaeng yan. Ayan, Umpisa na ba syempre natin? bago natin simulan, mag-heart track muna kayo and like react for Team Kimpi and Team Rupi kasi nagbabalik ako dito as kalaban ni Rupi, challenger. Diba? Panibagong Armor mo ba yung challenger. box mo? Yes. Hindi yan nagugulo. Ayan, mag-heart track na Ayan. kayo. Heart track and like react. Yes. Kayong dalawa naman. Uy, ikaw, hindi ka nagla-like Ayan, kaya. halo sa tita ko. Hi, Tita Lucel Azares. Hi, Tita. Hi, tita. Ay, nako, Mr. Jomar, inuto mo na naman ako. Ano sabi? Hindi ko na babasahin yan. Pero, Ganda mo talaga, ayan. Kim. Siyempre, mag-share muna kayo. Mag-share kayo. And like react and heart react. So, simulan na natin.
Simulan na natin ang ating first game. Ang inyong all-time favorite. Countdown. Man. 3, 2, 1. Okay. Ding. Ang ating two balloons Yes. rule, kailangan dalawa lang ang inyong mapaputok na lobo. Kaya balita ko kahapon, goodbye Pat Money. Kaya Oo. ang ating Pat Money ngayon ay 500. Goodbye, Pat Money, pero lumaki naman siya. So, okay lang. Maganda yung ganun. Goodbye Pat Oo. Money. Hello, So, yan Bigger guys, sa mga hindi pa nakakaalam, ang ating pot money ay merong number 1 rule. Yes. Kailangan dalawang lobo lang ang inyong mapaputok para makuha ang pot money. Yes. Yan ang ating two balloons. Kaya Yes. pinasabi ng hard daw, hard. Bakit Hard. nagbaba Ano ng gusto niyo? count? Hard, medium, easy. Hard, Hard. Dahil nauna ang hard. Hard, mag-hard na muna tayo. Hi, tita. Shoutout ko lang sa nakabunot sa akin Ayan, sa... lalo kay Samir Manzanelia. Shoutout ko lang sa nakabunot sa akin sa exchange gift. Sana... Galingan mo. Sa cellphone case na lang. Ayan, so ang ating Anong unang unit ng category cellphone mo? ay Ating animals. category, animal. Napakahirap niya na. Send ko na lang sa iyo yung link. Animals ang ating unang category Yeah. with 2 words. Yay, so white Animal. Ayan, sabi ni Rita, ingat palagi Kim, see you next year. Yes, Tita, ingat rin po kayo and Cute. see you soon. Hi, tita. Hindi po siya madudukot ng ban. Akala namin nadukot ka na ng van. Hindi po siya Masaya na sana ako. Ayun, sa mga issue na kumakalat tayo, mag-ingat din kayo, guys. Sabi ni Mayor Isko, nagsalita na siya, it's a fake news. Pero Isko? mag-ingat pa rin tayo. Siyempre, lagi tayo mag-iingat. Oo, Sabi doble nga ni ingat John pa rin Lloyd. kung saan kayo pumunta. Sabi nga ni John Lloyd. Hello daw, sabi ni Mary Joy. Ingat. Halo kay Mary Joy. May Hi, nag-letters Mary na ba? Joy. Ayan, sabi ni Samir, naghahang yung computer ko. Computer na lang price natin. Ayan, Joke sabi lang. ni Marisa and Ay, Jana. joke lang pala, hindi na namin gagawin. Letter A. Ayan na nga ako si Kimby. Hindi, char lang yan. Letter A. Yan, sabi ni Marisa May and letter A. Jana, letter A. Ayan. So guys, kailangan may teamwork kayo kasi dalawang balon lang ang pwede nyong mapakita. Ayan na yung laptop Nataas. niya. Nataas. Mataas, teka. Ayun yung laptop ni Ruby. Nagbalik na. Sumalangit yan dati. Oo. Ngayon okay na siya. So yan, kailangan guys may teamwork kayo dito para makuha nyo ang pot money. Sabi ni Mary Joy, Yes. letter E. Letter E. Yes. Ay, walang letter E. Pero sumagot si Samir, sabi niya tarantula bird. Let's try letter C. Ay, hindi Yes. siya tarantula. Kasi isa lang yung A eh. Yes. Ayan, hindi siya tarantula. May lawan na bang pumutok? Meron na isa. Ayan, so isa na lang ang inyong chance para makuha ang ating pot money today. Sabi So ni- ang ating highest pot money ay 600 pesos. Sabi ni Christine, letter B. Jesus. Walang let... Walang letter B. Ayan, guys. So kapag may pumutok pang isa, goodbye pot money na and Bye, bukas na bye. ulit. Yes, 600 na tomorrow. Ayan, sabi ni Marisa, letter R. Letter R daw. Walang letter R. So, ayan na nga. Goodbye, pot money na tayo, guys. And bukas na ulit. So, ang Yes. ating pot money tomorrow is worth 600 Ayan, pesos. sabi ni Samir, Rupi, baka naman. Halo kay Rico Banzay. Hello, Mr. Sorry, nataas ko lang. Mael. Sabi ni Jenny Remo, mountain goat. Pero Hindi ito siya letter adjutant bird kasi wala tayong letter R. B. Meron din At sabi, wala din tayong letter B, hindi siya bird. mountain Oo. lion. What do you Mountain lion. Try natin think? letter Sabi ni O. Jenny, letter O. Yes. Ay, ang galing Ay. naman noon. Sino nung sagot noon? Jenny Remo. Ayan, sabi ni Mr. Rico Banzay, may letter S. Letter, mukhang walang letter S. Pero sabi niya, S, please. Ayan na naman siya. Alam ko rin mga ganyan na. Pag bibigyan natin siya, pag pumutok ko, libre niya tayo ng kape. Letter S! Oh, sabi sa Ay, inyo. walang letter S, So, Mr. meron kami Mael. kape. Yan. At So, sinasa... may chance yung mountain lion. Sorry, pardon.
John? Ang cute Kaya eh. nagpapa-shoutout kasi nanonood daw kasi si Andy tuwing gabi. Ah. I-shoutout naman natin siya. Ay, Ayan, halo-halo kay Andy na nanonood Si tuwing Andy gabi. Moncio niya. Hello, what's up, what's up? Ayan, ang dami nang sumasagot ng Mountain Lion. So, let's try letter I. letter I. Wow. Ayan, letter M. Letter U. Letter N. Letter T. And letter L. So, yan, congratulations sa ating first winner na si Jenny Remo. Ayan. Congratulations. And syempre, halo-halo sa aking cousin. Hi, Kuya Jesser. Hi, Kuya Jesser. Mamili na kayo. Easy, medium, or Yes. hard. Easy, medium, or hard. May nakita kong kanina comment na sabi niya, easy daw. Easy. So, mag-easy na ba tayo? Okay, So, mag-easy let's try tayo. easy. I-try mo na yun. Ay, sorry. Ayan, para sa ating second category, ito ay phrases. Ayan. Princess. Phrases. Ayan, syempre habang nanonood kayo guys, ay mag-heart track kayo dyan. And like, react. Yes. I-like nyo naman And ako. syempre guys, abangan nyo rin ang aming Christmas party. Darating na siya next week. Guys, sa mga... Darating na yung Christmas Sa party. mga like ako, i-like mo lang. Next week, Uy, Christmas darating party. na yung Christmas party natin. Darating. Darating na yung Christmas party natin. So, abangan Oh nila. my God! You're not listening. I'm listening. You So, know? yan, sabi ni Kenneth Ferrer, sabi niya, letter O. Letter O. Sino ba si Kenneth? Si ano, ako na ang single. Yes. Ayan, syempre, congratulations sa kanya kasi nanalo siya So, kahapon. wala na yung pot money natin. Goodbye. Yes, goodbye pot money na. And bukas, ito ay 600 pesos na ulit. Teka, ba't sa akin lang nakatapat tong malaking camera? Adjust mo. Just Oh, see. So, yan. Comment lang. Sabi ni Marisa, letter T. Letter T. Ayan, may letter T. Sabi naman ni Kuya Jesser, letter E. Letter E. Letter E. Ayan. Wow naman. Wala pang napapaputok pero sumagot na si Samir. Sabi niya, love begets love. Ano Love yun? begets love. Love Give me begets. love mo. Makapamili yung love na parang. Oh, Biget? begets. Ah, begets kasi di kaya kamandong. Tama naman yung begets. Tama Begets. naman yung begets. Oh, Yan na lang. try natin ng letter B. Letter B. Ay, Wala. hindi siya yon, hindi siya begets. Begets kasi ano. Pero sumagot si Alex Gaviola, sabi niya, home, sweet home. Ayan. Pwede, pwede. Sabi naman ni Jana, love, sweet love. Walang Love. ganun. Si Sweet Kenneth naman love. sabi niya, dove, fleet love. Pero mas maraming sumagot ng home, sweet home. Sino una sa home sweet Si home? Alex Gaviola Okay, so let's try ang letter nauna. Letter H. Yes, let's try letter Ayan. H. Letter W. Letter Letter S. Letter May lalaban pa ba? M. And letter N. Ayan. So, congratulations, Alex Gaviola. Ikaw ang aming second Yes. winner today. Ang ating Ang tamang second sagot ay home, sweet home. Hey, sa mga meron dyang PS4, pagaguluhan niyo naman ako ng NBA 2K niyo. Yan lang. So, yan. Meron pa tayong third set para sa ating hangman. Ano ba ang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Muntik ko nang masabi, easy, medium, large. So, yan. So, input lang, guys. She's mommy, So, easy. medium. Medium ba? Isoma. Easy daw ulit. Easy ulit. Tinanggal? Yung video? Easy ulit. So, Lagay ko na ulit. Okay, okay. Yung sa'yo? Okay. ano, easy ba ulit? Sabi ni D'Artagnan, pinipilit nyo yung love eh, hindi naman match. Oh.
Okay na ako. Pero sumagot si Mary Joy, sabi niya medium. Medium. Medium naman tayo guys kasi nag-hard and easy na tayo. Yan. So yan, medium, ang ating category ay famous characters. Ayan. Characters. Input lang kayo ng letters, guys. Yes. Famous characters with 2 words. At maikli lang siya. Yes. Madaling hulaan. Ano kaya to? Team Ton... Team Tonting. Team Ton Kim. Char. Sabi ni Samir, kailan kayo magko-costume ng pang-Christmas, mga DJs? Gusto nyo ba? ganon. Gusto Guys, nyo gusto ba? nyo ba? Sige, no problem. Mag-request lang kayo, mag-request lang kayo. Sabi ni Marisa, Jessica, Iron Man. try natin ng letter A. Letter A. Ayan! So, may chance ang Iron Man. Si Jessica, ano siya? Kahapon ko lang nalaman kapatid niya si ako na ang single, si Kenneth. Hi, Jessica. Jessica? Oo, kasi sabi niya madaya daw si kuya niya. Siya daw yung nakahula. Unang nakahula, pero ang unang nakapag-type si kuya niya. Hello, Jessica. Ayan, sumagot na rin sila Ja at saka na Marisa ng Iron Man. So, ilagay natin, let's try Letter O. O. Letter A. Letter Ay. Okay. Ayan, Yan, letter okay. Try I. naman natin letter O. Ano yan? Yes, Ay. hindi siya pwedeng Aquaman Lalabas kasi pa ba? isa lang. May Kanyang lalabas A. pa ba? Ayan, Sabi so ni let's Jessica, try. quiet lang ako ngayon, baka masungkit na naman niya. Sino yung Tama nakasagot yan, Jessica. ng Iron Man? Si Jessica ang unang nakahula ng Iron Man. Ayan. Yes. Sa second round ng Hangman, ikaw yung nanalo, Alex. Yes! Bakit daw? Oo. Ikaw ang nanalo, Alex. Nag-hang daw kasi yung phone niya. So, ayan. Okay, so Labas na let's try natin. naman Let's natin. try letter R. Letter R. Letter O. N. And letter M. Wow! Ayan. Bilis! So, congratulations, Jessica. Ikaw ang Anong aming basa third winner. Iron Man. Iron. Iron Man. Ayan. So, kompleto na ang ating winners. Kaya guys, kailangan nyo bukas sungkitin nyo na ang pot money. Si Samir na bukas, nakakapareho na yung highest. Ayan, may sabi si Samir, sabi niya, Iron Man is a fictional superhero appearing in American comic books published by Marvel Comics. The character was co-created by writer and editor Stan Lee, developed by scripter Larry Miller and designed by artist Don Hart and Jack Kirby. Ayan. Ayan! So, congratulations sa ating winners. Yes. Yeah. Ayan, congratulations sa ating mga winners sa Hangman. We have Jenny Remo, Alex Gaviola, and first-time winner ba to? Si Jessica. First-time winner, kabatid ni Kenneth. Jessica! Ayan, so pagkipian mo inyong mga numbers at iloload natin yan later. First-time winner to, si Jessica. Wow, congratulations! So, ngayon naman huwag mo nang aalis dahil meron pa tayong word matrix. Kaya naman, huwag niyo kalilimutan ang ating number 1 rule sa word matrix. Ilagay nyo at isama nyo ang column and row kung saan nyo nakita ang First words. letter. Yes, for example, DJ Rupee, letter D, nasa letter J, number 12. DJ Rupee, J12. Ayan, so ready na ba kayo? So, yan. Handa na ba kayong lahat? Ayan, sabi ni Mary Jo Trinidad. Sayang. Sayang na Ah, sayang. So, yan para sa ating Kung kahapon ay Christmas wish list, ngayon naman ay Christmas carols. Ayan. Carols. Joke lang yun. Carol, syempre. Ano nga ba yung mga naririnig nyo na ngayong mga buwan ng Vermont? Tito. Mommy. Ayan. So, guys, huwag niyong kalimutan. Kailangan kasama sa input nyo, sa sagot nyo,
kung saang row and column nyo nakita ang ating mga sagot. So yan, sabi ni Kenneth. Jingle Bell. Jingle Bell I-9. I-9. Yan, so may Jingle Bell. Okay, meron ka ng puntos, Kenneth. Sabi naman ni Alex, we wish you a Merry Christmas. A1. 1A. Yes. Okay. Yan. Sabi naman ni Jessica, joy to the world. J1. J1, mali. Kulang. Hindi siya hindi siya J11, sorry. Ano siya? Ay yun. Ay yung J11. Letter I yun. Oo. Sabi ni Jim, halo. Ganda naman ang bangs ni Miss Kim. Hindi yan gumagalaw, Jim. Hindi ko nga. Hello. Meron na tayong we wish you a Merry Christmas. Si Alex naman sabi niya, Silent Night. 12K. Wow! 12 12K. day of Christmas, kaso walang columns. Galingan nyo, guys! So yan, sabi naman ni Mary Joy, Feliz Navidad. G1. Wow. Pangalan? Anong pangalan niya? Si Mary Joy. Mary Maguddayaw. Anong number siya? G1. G1, number 3. Yes. G1. Meron na tayong Jingle Bells. May sumagot joy to the world. Merong Merry Christmas, pero we wish you a Merry Christmas yun. Sino nanalo? Sabi ni sa Joy Kenneth, to the World? 12 days of Christmas. 1L. Si ako na ang single. Christmas, my true Yan. love sent Meron to tayong me. 12 days of Christmas. Jessica, hindi J11. Ang joy to the world. Ano siya? Pwede ba? Pwede. May nauna si Jenny Remo. Ito, nakita ko. J12. Joy to the Ayan, hindi. Naunat sa akin. Ha? Si ano. Nag-Korea ka na. World. Korea. Sa taas pa siya. After ni Okay. Feliz Ayan, Navidad. syempre may nagbabalik. Halo, Mr. Sam. Ngayon, Ay, Mr. Sam. Ngayon na lang kita ulit nakitang nanood. Are you busy? Alam mo kung bakit kami nang nanood? Kain ng carrots na hilaw. Sinong nauna sa Joy to the World? Sa akin si Jenny Remo. Okay, ayan. Ayan, so nauna si Jenny Remo. So, meron ka ng points, Jenny. Yes. Natin. Ilan pa? Ayan, meron pa ang dalawa. Ayan, meron pa daw dalawa, guys. Ten, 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 ten. Pero sabi ni Kenneth, siya daw yung nauna. Joy to the world. Sa akin si ano, Jenny. Si Jenny. Ayun, si Jenny pala, guys, ang Sumunod nauna yung sa sagot niya amin. na... Ay, wait. Ano? Charot. Sino nauna? Wait. Tingnan natin. Okay, Sino mo checking lang mabuti? kami, guys. Kung Pakita sino mo sa ba ang ano, nauna. sa Madlang Sa People. Joy to Ay, the ito, Sa baba World. ko pala ito. Pakita mo sa Si Madlang ako na People. ang single. Ako na ang single. Yeah. So, yan, si Kenneth pala ang nauna. Sorry. Sorry, guys. Sorry. Sabi ni Sorry. DR Tanyan, hindi raw Anong napapansin comment? yung comment ni... Nya, bakit daw Wala hindi? pang lumalabas. Meron na bang ano? B8 Santa Claus is coming to town? Wala pa akong narinig. Meron no? B8. Sabi ni ako na ang single. 8B, Santa Claus is coming to town. Si ano nagsabi Wrong. niyan? Si... 8B, si let's DR check. Tanyan. Hindi siya. Anong sagot ni Diartanyan? B8. Hindi siya B8. Hindi. Si Alex, ay si ano naman. Tama, Tingnan si natin Alex. si 8B ba? The Little Sa- Drummer Boy. The Little Drummer Boy, sabi ni Alex. Yes, J9. 9J. 9J. Tama! Ito. Pwede. Pwede siya. Oh. San... Ay, tama. Okay. Santa... Huh? Santa. O, diba? Santa. Hindi siya pwede pag 8B. Pwede? Oo. Hindi, mauulit yung S. Bakit? Sa galing sa Santa Claus. Ay, hindi pwedeng ulitin yung letters, guys. So, hindi 8B ang ating Santa Claus. Santa. Oh. Pag walang
walang magiging A sa class. Hindi siya 8B. Hindi siya 8B. Ayan, sabi ni Samir. Wait lang. Sabi ni Samir, Santa Claus is coming to town. C11. Ayan. Ito ang tamang sagot. Tamang sagot ay... C11. Santa Claus is coming to Mali ang town. iyong sagot. Ano yung laging kinakanta dyan pag Christmas? We Yung ano, wish sa aming you a bahay. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. So yan, sino ba ang ating winners? Kompleto na meron tayong Santa Claus is coming to town. We wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad, joy to the world. 12 days of Christmas, Silent Night, And Jingle the Bells, 12 at days The na may Little Christmas Drummer tree. Boy. So yan, sino ba ang ating Isa lang ang winner? ating Yes. winner sa Word Matrix. So, congratulations sa ating Master Word Matrix, Alexandra Gaviola. You have 12 points in total. Nakuha mo ang We Wish You a Merry Christmas, 12 Days of Christmas, Silent Night, and The Little Drummer Boy. Ayan, congratulations sa iyo, Alex, at sa ating mga nanalo sa Hangman. Huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong movie serye. Ayan, Yay! excited na ba Yes. kayo? Ang bilis na lang nasagutan niya yan. Halo-halo kay Paul Lambat. Ngayon ko lang ulit siya nakita. Ayan. So, simple lang. Paano nga ba ang ating mechanics dito, Ruby? Sa kanyang serye, magbibigay kami ng mga screen capture na eksena ng isang movie at huhulaan nyo ito. At magbibigay kami ng kung anong category siya, kung drama ba, thriller, comedy, Yes. Basta sagutin love nyo kung story. anong movie ba Basta ito. sagutin nyo kung Ayan, ano para nga sa movie. ating unang genre, ito Diba? ay romance. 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 Dear, Charo. dear, Dear? Dear. Dear? Charo. Ay, ganda na to. Sabi niya ako ng single Pearl Harbor. Hindi po. Hindi po ah. Ayan, si Samir sabi niya, Dear John. Wow! Pumiyok ako ah. Joke lang. Dear John. Okay, sagot pa. Sabi niya, Lost in Lost Space. in Space. Ayan, nabubulungan po ang ating Kimpi at Sabi ni Samir, oh no, my favorite, that Tomb. Si Alex naman, Time Freak. Time Freak. Adrift, sabi ni Jenny. Adrip daw. So, ano nga ba ang ating tamang sagot? Gusto ko yung sagot ni Paul E.T. Kasi may nakaganon sa mo. So, yan. Ang tamang sagot natin, guys, ay Wala si E.T. Dear John. Kaya bakit nabigay ko ata yung clue? Yes, so congratulations kay Samir Manzanilla, ikaw ang aming unang winner. Ayan, may quote pa siya na sinensabi niya, no matter where it is in the sky, no matter where you are in the world, the moon is never bigger than your thumb. Sabi niya. John. Yes. So yan, pwede pa kayong bumawi dahil meron pa tayong second set. Yes. Yes, ang ating category ay Ano? Ay. Drama. drama. Ayan, halo-halo kay Resna Kun. Resna Kun, parang Japanese yun ah. Resna Kun. Rizal Kun. Kaya nga yun. Yan, nalungkot si kanina eh. Si D'Artagnan, sabi kasi niya, hindi na raw napapansin yung kanyang comment. Napansin, Sorry mali po. lang. Opo. Di ba lagi namang ganon? Lagi namang napapansin yung Yung mga mali. Ayan, tama na. Joke lang. Sabi niya, pwede din ba ako bumawi sa ex? Oo naman. Sabi Pwede, nino, sabi pwede. nino. Sabi ni D'Artagnan. Umugot yan. Bakit parang ang sama-sama ng loob mo sa ex mo? Nalaman ko. Yes, soulmate oo, ko pala Samir. Sabi nga ni Master Zen, bibigyan ka daw niya ng book. Yan. Sabi ni Paul, cheerleader. Si Ryan Ano bang naman, ginawa sa'yo, honey. D'Artagnan? Re-rest ba ka na ba Si natin? Jenny, love Simon. Niloko siya. Ha? Pektusan na namin yan, oh. Dali tayo. Dali mo na yan. Puntahan, dali mo dito. May nakasagot na ba?
Sabi ni Samir, perks of being a wallflower. Ano yun? Si Jenny naman, student of the year 2. Sino nakasagot ng perks? Si ano naman? Hindi pwedeng maulit yung mga nanalo, ha? Oo. Yes. Kung nanalo na si Samir, hindi na siya pwedeng manalo ulit. Wonder! Next game na siya. Perks of ano ba to? Perks ba to? Dami niyang rest back, mga pinsan niya. Sabi, bring it on. Alam Ay, mo yung taray, ano? nanonood ng bring it on si Paul. Alam mo yung magandang race back? Magpakita ka na masaya ka na. Oo. Oo, sabi ko So, rin. yan, nilabas na natin ang ating tamang sagot. Ang Hanap ka na ating agad. second movie ay... Oh my God, sorry. Move on! Ayan. Ay pa move Ang on ating eh. second movie ay The Perks of Being a Wallflower. So, ang unang nakasagot ay si Samir. Hi po. Pero syempre, nanalo na siya. Ang sumunod na nakahula ay parang ang si... tanda na niyang movie na Ako yan. na ang single. Yes. Ay, maganda yung movie na yun. Anong Yan, ako na ang single. Si Kenneth Ferrer. So yan, pwede pa kayong bumawi dahil para sa ating third Uy, si ano yun ah? genre. Si Ayun. Flash yan, si Flash. Yes. Oo, Ano yung ating lang next hair. genre? Ang ating third genre ay romance. Ayan. Sabi ni Jessica, copy-paste Kenneth. Copy-paste daw. Okay na yun. Sobrang ganda rin. Oo, kasi sabi ko maganda yung movie na to. Sabi ni Samir, sobrang ganda. Halatang ano, nagbabasa ng libro si Samir. Bakit? Bakit? Alam niya agad yung Dear John. Ito maganda rin to. Super, super, super. Lahat sila maganda. Ano yan? Sabi ni Samir, mga favorite books ko yan ah. Ayan. Dahil dyan, may book ka galing kay Zen Master. Forever Alone, sabi ni Mary Joy. Hindi! Guys, kahit matagal na tong movie na to, pag pinanood mo siya ngayon, kahit ulit-ulitin mo siya, hindi siya nakakasawa. Oh, tapos? Tapos na. Forever Alone. Sabi nga, ang tagal nila. Forever My Girl. Sabi The ni last Samir, song. the last song. The last song. Napakadaya, no? Parang favor sa kanya lahat ng movie natin, ah. Nagbabasa siya, di ba? So, ayan, may susunod na ba? Kay Samir. At dahil dyan, ilabas na natin ang ating tamang sagot. Ang tamang sagot ay Ay! Drum roll, please. Char. the last song. Andyan si Miley Cyrus tsaka yung asawa niya ngayon. Sino ba si Miley Yung content of niyang Sino asawa. nauna doon? Si Jessica? Ang nauna talaga doon si Samir. Pero dahil nanalo na si Samir, ang sumunod ay si Jessica. Ayan, halo-halo Zen Master. Saan Asan siya? Andyan. Ayan o. Hi, Zen Master! Hi, Zen Master! Hi, Zen Master! Biglang yung boses ko. So, ayan, dahil kompleto na ang ating winners. Yes! Sino-sino ba sila? Miss Zen! Liam Hemsworth ba yun? Miss Zen! At dahil nanonood ka, si Samir, bigyan mo na ng libro. Siya yung nakahula ng mga kasi mahilig siya magbasa. Ipalalamog At mo na. dahil dyan, ang ating winners ay si Samir Manzanilla. Ako na ang single and si Jessica. So yan guys, congratulations sa inyong tatlo and paki-PM lang ng inyong mga numbers. Ayan, sabi ni D'Artagnan. Magaling tong Yan. tita So mo. back to you, DJ Ai. Yes! So, ngayon, ano naman ang ating next game? Ang ating next game ay ang Art Attack. Ayan, tama ba ako? Tama. Art Tama. Attack. Art Attack. Ayan, ang face of ni Kimpi at ni Rupi. Kaya naman ang huhulaan nyo, first line. Pwede nyo namang hulaan ng title pero walang puntos ang ating title. May puntos lamang ang ating first line. Take note na tatlong tamang sagot ang kailangan nyo at Ang dami tatlo mong rin ang problema ating ni- winners. Kaya naman, umpisahan na natin ang ating Art Attack. Pero bago ang lahat, okay, so Art Attack, pasok! So, mananawagan muna sa ating kasal.
na kita sa puting van. So, yan. Congratulations kay Samir. Sabi ni Jessica, thank you daw. Kaya binigyan mo siya ng sagot. And ayan, mag-heart rock muna kayo, guys. Heart rock and like react. Habang Yes. nanonood kayo ng aming Saan yung stream mga ganyan? today. Ayan, ang ating category today ay, ano? OPM song. OPM song. Ayan, merong English, merong Tagalog. So, are you guys ready? Please comment ready and react. Wala na, may umpisa na ako. Oh my, ganyan ka naman. So, simulan Okay. na natin in 3, 2, 1. Ayan. Ayan, so OPM po ang ating category ngayon. Ayan, so naghang ang ating computer. So guys, tatlo ang pwedeng manalo dito. Ayan. So 3 correct answers lamang. So puro tayo OPM. Pero ang ating mga OPM meron ding mga English originals. Kaya naman, nakalagay sa gilid ng kanilang mga drawing kung Tagalog ba or English. So si Kimpi meron siyang 5 words, English. At si Rupi meron siyang 1 word, Tagalog. Uulitin natin, si Kimpi meron siyang 5 words at meron siyang English. At ito naman si Rupi meron siyang 1 word at ito ay Tagalog. Hindi siya masaya. Di Masaya? No, yung ibang term sa masaya. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ligaya. Sinong sabi? Si Alex. Ligaya, Alex. Ilang awit pa ba ang aawitin? O giliw ko. Alex, 1 point. Cry, smile even though it's breaking. In places nowhere will find. Yeah, may nakasagot na. Buwan. Tama ba? Alex? Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Sa akin, meron akong 5 words. Yan o, may araw, may gabi. 5 May words. sinasabi. Ayan. Ano sa letra ang horseshoe? Horseshoe. Ang galing. Pang matalino din yung drawing ni Kimby. Alam ko yung kantang yan. Sikat na sikat kapag nagmo-move on. Kapag in love, mysterious way, sa ilalim ng puting ilaw. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Halo-halo kay Mary Joy de Vera Ador. Halo-halo, Miss Sok. Hi, Miss Sok! Banya Queen daw. Ba- Sabi ni Miss Grabe. Sok. Ay, ano? Anong first Mary line Joy pala. ng Banyo Queen? Joy Kabudaya. Anong first line ng Banyo Queen? So, yung sa akin, the day you said you'd The day you night. said, take me as you are. Ayan, di nyo alam yan, guys! Rushing through the jam. Ganon.
Anong first line ng Banyo Queen? Ayan, sabi ni Alex, ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. At dahil dyan, ikaw na aming first winner, Alex Gaviola! Siya lang yung sumasagot. Pwedeng mag-coach si Alex. Okay, so si Rupi at si Kimpi pareho silang nagdo-drawing ng OPM songs English. Okay, si Rupi meron siyang 2 words at si Kimpi meron siyang 1 word. Ayan, tama yung sanabi mo. Ako na ang single dragonfly. Anong first Pero anong line? first line? Ng Dragonfly. Ayan, si Alex. Maybe I'm a little addicted. Pwede nyo lang kopyahin dahil nanalo na si Alex. Yan, may nakasagot na. Upside down. Ako ng single. Upside down. Ayan, si Samir sumunod. Dragonfly. Maybe I'm a little addicted. Samir. Sino yung upside down? Anong first line ng upside down? Nauna na po sa maybe I'm a little addicted si Samir. 1 point na si Samir. Ayan si Samir ulit. Sabi niya, I've been spending some time. 2 points, Samir! Si Alex, tama daw yung sagot. Pakikopya na lang. I can? Anong first line ng I can? Ayan si Samir. I can live, I can love. Sumunod siya kay Alex. Congratulations, Samir. Ikaw na ang aming second winner. I can live, I can love. Hulog ng langit. Ah, Sumunod dyan, nauna si Alex, sumunod si Marisa. And ano ang first line ng Hulog ng Langit? Marisa! Tuwing umuulan at kapiling ka, Char. Lahat ay gagawin, sabi ni ako ng single, 1 point. So, time check, it's 12:51 in the afternoon. So, maaga pa. Pwede pang manalo ang isa. 3 ang ating winner sa Art Attack. Ayan, kay Ruby meron siyang 2 words, Tagalog. Si Kimpi meron siyang 4 words, Tagalog din. Ibiro ang sumulat ng awitin. Joke po, hindi yun. Hindi naman drawing mo. Perfect single niya po. Perfect. Perfect. Hulog na langit, tapos na. Araw-gabi? Maganda yung kantang yan. Tama si si Mary Joy. Magkabilang Mundo, Mary Joy, tsaka si ako ng single ng first line ng Magkabilang Mundo. ayan, si Samir sabi niya, bulak, pipi at Bingi. bingi. Anong first line ng Bulag at Pipi? Bingi? Pakisagot dahil nanalo na si Samir. So, sino nauna sa, ano na yun sa'yo, Magkabilang Mundo? Si Ashel Centino, Magkalayong Agwa. 1 point, Ashel.
So, panalo na si Alex tsaka si Samir. Pwede silang mag-coach. Pero hindi na sila pwedeng manalo muli. Bulag, pipi at bingi. Ang tamang sagot dyan ay hindi yung salita na sinabi ni Freddy Aguilar. Hindi siya sa bawat yugto ng buhay. Hindi po siya kanta. Parang ano siya, narration siya. You're my sunshine. English, one word din kay Rupi. So, ulitin ko doon sa Bulag, Pipi at Bingi. Sayang ang 1 point. Hindi siya sa bawat yugto ng buhay dahil... Yan si Alex. Sabi niya, someday you're gonna realize. Sabi ni, pangalan. Pero nanalo na si Alex. So, gayahin niyo na Sumunod lang. siya ako ng single, someday you're gonna realize. Manalangin ka. Tama, sumunod na kayo kay Samir. 2 points. Ako na ang single. Ang galing ng someday. Yan, panalangin ko sa habang buhay. Nanalo na si Kenneth. Kompleto na. Yes. Kompleto na? Yes. So yan, kompleto na pala. Nag-enjoy si ating mga Kimby. winners. Ang ganda-ganda ni Kimby. Okay, sino ba ang ating winners? Yes. Oh! Congratulations sa ating mga winners sa Art Attack. We have Alex Gaviola, Samir Manzanilla, and ako ng single. So, naka 1 point si Ashel Centino. Pero parang ang mabilis na mga nakahula ay sila Alex, Samir, at ako ng single. So, yung mga winners natin from Hangman up to Art Attack, pakipm ang inyong mga numbers sa aming Facebook page, Madrid, Philippines, at huwag nyo rin kalilimutan i-like yan at syempre i-share para naman mas makilala pa tayo ng buong sambayanan. Ayan, kaya naman maraming salamat sa inyong lahat at syempre asahan pa namin kayo tomorrow sa ating last day for this week. Ayan. So, bago magpasko ay magkasiyahan muna tayo. At syempre, yes! Kaya naman na full of love dapat tayo always. At syempre, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. At tututok pa dito lang sa paborito yung tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Babu! Congratulations! See you tomorrow! Bye-bye! Bye-bye!